Mayong bungkag sa inyong tanan, this is Klein, yung admin sa Little Faith, o karon gusto lang ako isugid sa inyo ang sinugdanan ani ato ang Little Faith Podcast. So, mag-story ko while mabiyahe may padulong sa Amped Studio. Okay, so one day in the year of the dragon. So in short guys, misugot ko ay basa kay taas kay na. So muna yung padayon sa mga message. Muna ako ingon siya guys. Karon natong ihatag ang opening remarks sa ako ang partner. Nebu. Ana akong uyab kay marad ako kuan Koreana. Kay nawala ang akong shield. Little Faith is magsugod na. Namid akong surprise sa mga followers ni Little Faith. Sa maingon mo nga nawala ako ang shield. Nawala, natanggal yahang rusto. So tanggalo na nako ako ang outfit. Ay, silo man di ay. Pero ang kung uyab ka ingon nga gwapa ko. Thank you for that wonderful message. Yung karon naabot na sa Seventh-day Adventist Church sa Panabo. So, isa rin ko ka Seventh-day Adventist Church, guys. Welcome sa among studio. Okay, so muna ang studio, guys. Dili makumpleto pod ang ato ang first episode, second episode, o wala ang ato ang Little Faith Podcast short. Tornado mo na yan, Kokoy. Okay, so well, mo na yung gibuhat guys. Well, nang-prepare mi sa among kuan ba? Among set niya. Napaabot po mi sa akong co-host ani. And then, while nang-prepare sila ako, nagabati ko ka-awkward. So, mo na akong gibuhat. Saan ang inverse ninyo ba? Ano ba? Bangka rin kang storya. Bangka rin kang storya. Dahil kay bay, listen kay mo apil-apil ko ra. Bay, di mo kabulo mo kubi ko na nilang mga camera good. So, mo ang trabaho dira. Storya lang ka para pampawala sa mga sorry kay pata. Awar, wa jud kay gibuhat ra guys. Awa na composition guys. Sorry kay patay, gamit siya ka sa ako for my own personal advantage. So, muna guys, ang amo ang set. Nindot ngayon siya na plaster na mga kamera. Simple rio gaya ni budget meal ra po niya mo guys. Di ka atig din kag study din para mawala ba. Dili ka paninglan ba nga ni tabang-tabang. Naabot na ko ang co-host ba mo na si Cara niya. Iyan ang suoto niya jacket ng mura daw siya gikan nag rides. Okay. Ampong day, sorry. Hosts and as well as the technical team. Amen. So, muna rin siya guys. Nag-start na sa mga podcast. Linga ro ang pod. Okay ra man pod kay siya. So, awkward pag yun siya. Pero no, kaya di pa man yun mi kaila ni Cara yun. So, nag-adjust pag yun mi sa amuang each other nga mga say tawag na each other nga mga personalities ba. But anyways, it turned out very well. Pinaagi sa by the grace of God. Ug mao ni ang resulta. Santiki ng bonfire dragoy kaya pawala sa lamok ba in the middle of the nowhere ba. So presented here with are the sample clips of the final output of season 1 episode 2 sa amo ang first ever studio recorded episode sa ato ang bonfire sessions. And ako ibutang ang link para inyo mapinawan o inyo makita ang kinatipukan sa maong episode. And of course, we have been very blessed. We have fun and this has been Klein and yung admin sa Little Faith. God bless you. Gamping perme.